So ayan ano mga tudes, good day sa inyong lahat. So Archie Motovlog here. So for today's video, ibablog natin tong Keyway 152. So ikutan muna natin bago natin sakyan. So according to owner, sa owner mga tudes, mahirap daw paandarin to. Comment down below kung sa inyo ganun din ba yung unit nyo, no, mga tudes. So ito mga tudes ay carb type. So baliktad. As you can see, ang carb niya parang sa TMX 125 or TMX 155 yung itsura, no. Yan, no? So ganito yan. Ito may choke, no, kasi nga carb type. Ito yung choke nya. So para testing natin kapag walang choke, kung mapapaandar natin, no. So ito cold start talaga to. Ayan, no. Cold start talaga yan. Ayan, tambucho. First try walang choke. Dali naman paanda rin Wala ding hindi din ako gumamit ng throttle. Ewan ko, complain nila, sabi nila mahirap daw paanda rin. Madali lang naman. Hindi naka-choke. Tapos pakinggan natin yung andar mga tudes. So ayan mga tudes, masasabi natin sa kanyang motor or sa pagkamotor niya, napakaganda ng napakaganda ng kanyang analog display, no mga tudes, or ng kanyang analog dashboard. So syempre classic looking, talagang ganyan itsura niyan. Isang bilog lang na ganyan na may chrome, tapos ayan, yun na lang yun, no. So ano ba yung makikita natin pagdating sa dashboard nito? Ito, dito ako natutuwa Ayan
As you can see, meron siyang kilometers per hour. Pagpasensyahan nyo na yung kuko, panaliligo eh. May karang kilometers per hour siya. Mapapansin nyo dito sa may maliliit na baba, sa babang yan, ay may miles per hour din siya, no, mga tuds. Which is pretty good. Adding more details to this dashboard, no, mga tuds. So kapag binuhay nyo, syempre, ayan, may animation din siya. Animation? Ayan, no. Tapos meron siyang maliit na digital dito. Doon mo makikita yung odometer, mga tuds, no. So meron siyang neutral indicator, high beam, low beam indicator. Tapos meron siyang flashers. Yan. Etong nasa gitna naman to, siguro kapag iilaw to kapag wala ng gasolina, no, mga tuds. Iilaw siguro yan. So sa tangke, napaka brusko ng tangke, mga tuds. Manipis lang siya kapag sasakyan nyo. Pero kapag titingnan nyo siyang ganyan, napaka ano niya eh, napaka brusko niya tingnan, mga tuds. So, sa pinta, mga tuds, gunmetal gray kasi, or dark gunmetal gray yung itsura. Tapos ano, metallic siya, mga tuds, no. Metallic na may glitters eh, no. Tapos may accent siya na gold. Ayan. Classic na classic looking, mga tuds. Tapos dito naman sa may bandang taas, gold, tapos white. Ganda. Sana nilagyan din nila ng lining dito na white. Ganda sana, no. So meron ditong nakalagay 152. So dahil 150cc siya, 152 nakalagay. Ganda, siya lang ang may pangalan na ganon, Keyway 152 Cafe Racer. Euro 3 compliant na, mga tuds. Pagdating sa front fender, yan, bagay na bagay din sa itsura ng motor. Ito ay plastic nga, mga tuds. Plastic fender, mga tuds. Keyway, may nakasulat ang Keyway, tapos may gold and white accent. Kung anong kulay ng fairings ng tangke niya, yun din ang kulay ng fender. Pero plastic na, mga tuds. So ayan, mga tuds, sa pagdating naman sa kanyang ilaw, gumagamit siya ng incandescent lights, halogen. Ayan. Meron siyang park light. Ayan. Tapos ang kanyang mga flashers ay incandescent din. Pagdating naman sa likod, yan, incandescent din na tail lights. Napakalinis tingnan ng tail lights, mga tuds. Yung mga typical na nakalagay sa classic na motorcycles, eh meron sa kanya. Meron din siyang reflectorized dito, safety reflectorized. Tapos ayan, yung placer niya, dyan lang. Testing natin yung acceleration test or acceleration niya, 0 to 100, 0 to 60. Tingnan natin din yung top speed, no. Shoutout nga pala sa may-ari ng motor, si Jericho Rosales. Sa pangalan, mga tuds, no. Medyo mahangin lang, so ride safe sa atin. Testing natin 0 to 100, 0 to 60, 0 to 100, mga tuds. Throttle na tayo, mga tuds. Lakas ng hangin, mga tuds. So try natin naman pabalik. So 5-speed manual transmission ito, mga tuds. Lakas bumatak eh. Gusto niyang umuuno eh.
So ayan ano mga tuds, dala na natin yung motor. Nababother lang kasi ako bago natin simulan yung rides. Ano kasi parang may gumagalaw dito sa may parte dito. Parang may gumagalaw dyan. Parang kapag kada hapit mo, parang kakalas eh. Tatry nating higpitan. Kung makapansin nyo kasi mga tuds, ang footrest nya or yung foot pegs nya dito nakakabit to. Ayan o, may flat bar o. Hindi siya kamukha ng ibang motor na nandito nakalagay sa may ilalim yung footrest. Ito para maging copy racer ang itsura nya mga tuds. Nilipat nila ng konti dito sa may bandang likod yung ergonomics ng tapakan mga tuds. Kaya ayan, mapapansin nyo na andito dito nakakabit. Kasi pag dito syempre pantay lang siya ng makina, hindi magmumukha naka rear set or naka aggressive yung riding position nyo mga tuds. So ito tatry nating higpitan. Gear up muna tayo mga tuds, no? Gear up muna tayo na helmet at gloves lang. So ayan ano mga tuds, good day sa inyong lahat. So Archie Motovlog here. So for today's video, ibablog natin tong Keyway Cafe Racer 152. Cafe Racer pala sa siya, hindi siya scrambler. Pero pwede nyo din siyang gawing scrambler, tracer, ganyan, no? Depende sa trip nyo mga tuds. Pero ang maganda sa kanya talaga Cafe Racer, no? So syempre sa pang mabilis ang pagbablog, nakalimutan kong i-adjust ang clutch. So ayan mga tuds, unahan ko na kagad kayo. Pagdating sa hatak mga tuds, goods siya, goods. Kaya lang sabihin ko na kagad yung mga bagay na una kong napansin dito simula nung sinakyan natin. So una, aray, umuulan. So una mga tuds, ang nangyayari dito, para ba siyang, ang pakaramdam mo para bang may kakalas. Yun ang una kong naramdaman dito sa may bandang swing arm. So kanina bago natin i-ride, hinigpitan muna natin yung swing arm, yung axle ng swing arm para kumbaga, para sa tingin ko pagkakambyo malakas ang karag sa may likod ng swing arm. Sa kanyang manobela naman mga tuds, para bang pakiramdam ko naman din sa manobela niya, para baga siyang may agaw. Hindi ko naman ibinibigay pero ang pakiramdam ko may agaw So issue na din naman talaga to ng ibang keyway, kasi nanood din naman ako ng ibang reviews. Issue din naman siya ng ibang keyway. Yun, nawala naman yung pakiramdam ko dito sa may likod na para bang kakalas yung swing arm anytime, no? Kaya hinigpitan ko Kaya lang may tunog siya na crick sounds. May crick sounds siya na nanggagaling din doon. So siguro nga hindi siya masyadong mahigpit kanina, pero ngayon parang wala naman. Kanina kahit ako ay naka-helmet naririnig ko. Ngayon hindi na masyado. So yun ang unang issue kagad na na-encounter ko dito sa motor mga tuds. May agaw, medyo may pagkamaganit yung unahan niya. Kaya parang pagka halimbawa lalo na pag nasa high speed ka, feeling mo parang para kang itutumba ng motor Pero hindi naman to this extent na sobrang lakas. Kumbaga meron lang konti na, alam niyo yung parang
Eto mga tuds, yung natakbo ng motor na to, 465 pala ang. Nung nahiram ko to, nasa 400 plus pa lang. Nahiram ko to 450 pa lang ata, 400. Hindi ko sure ha, pero parang nasa 450 ganyan. So, ano na kagad natin siguro na yan, 10 kilometers or 15. Pasok pa rin naman siya sa break-in period mga tods, kaya lang ganun kaagad yung nararamdaman ko eh. Pero sa sa hatak, sa tunog, maganda. Yung tunog ng makina parang Mola eh. Alam niyo yung Suzuki Mola? Suzuki GS Mola. Totoy Mola, yung malaki ang tangke na Suzuki dati na pan-tricycle. Ganun yung kanyang andar. Ganun, parang nagre-resemblance no, pero hindi naman pure na ganun kasi eto may pagka-vibrate na kaunti kumpara doon sa Mola. Sa Mola kasi mga tods, kung natatandaan niyo yung Mola, sadyang malupit yun, malupit na pantra yun. Kaya lang madali din kaagad nawala sa market kasi nga maraming issues no. So pag-usapan na lang natin yun for another video. Pero parang ganun yung niya yung resemblance niya. So sa riding ergonomics naman mga toads, dahil nga siya ay cafe racer, ayan, medyo aggressive yung sakay natin. Medyo may pagka-aggressive yung sakay natin mga toads. Tapos hindi naman siya to the extent na masakit sa likod. Ewan ko lang, kakasakay lang natin eh. Pero sa pakiramdam ko naman, hindi naman siya masyadong masakit sa likod kasi yung upuan nito para bang naka forward ka ng kaunti. Tapos yung iyong footrest nakapahuli or naka backwards ng konti. Kasi pinakita ko nga kanina na hindi nakakabit doon sa may engine yung footrest or yung foot pegs nito ng rider's foot peg. So sa tunog mga tods, para ba siyang yung tunog ng mga na Rider 150 na naka-ram air, ganun eh oh. Oo. Pero yung niya, yung RPM niya hindi tugma doon sa hatak. Medyo nahihinaan ako sa hatak. Pero sa low RPM, kasi nga ang engine nito, maiba tayo mga tods. Sa engine nito, derive siya sa TMX, sa mga TMX or sa CG. Sa CG 125 na engine. Ang kaibahan niya lang, ito ay shock na or the timing chain na. You know, wala kasang hatak niya eh. Mga toads, kung gusto niya ay motor na kumbaga budget meal, budget friendly, ito talaga maganda sa nung una, yung way back 2022 or 2020. Kasi matagal din naman sa market ng Kiwi Cafe Racer 152. Taas yung clutch eh, kaya hindi ko masyado matimpla. Nasa 52,000. Ngayon ang laki ng itinaas na eh. Naging anong presyo na? Naging 62k na mga tuds no, ang presyo ng Kiwi 152. So sa suspension mga tuds, pagka ganito yung dadaanan nyo, medyo may pagkamatagtag siya no mga tuds. Although ang ang suspension niya naman, dual shock sa likod, traditional telescopic fork sa unahan na may boots. Taas sa likod, dibaso. Ewan ko kung yung dibaso na rear suspension nito kung tunay ba yun o yung katulad lang din ng mga nabibili na aftermarket na may baso lang siya pero wala siyang purpose or wala siyang function. So comment down below sa mga legit owners ng Kiwi 152. So baka comment nyo kung legit ba yung suspension nito mga tuds no. Kung halimbawa magtitigas kayo ng gulong dito mga tuds, medyo ang tawag dyan, medyo matagtag yung suspension para sa akin no. Pero sa isang banda kapag medyo malambot yan, katulad nito, tamang-tama lang yung PSI ng gulong, ganito yung play nya. Hindi naman to the extent na masakit sa katawan, pero may konting tagtag no mga tuds, yung suspension.
So, advice ko sa inyo kapag bumili kayo nito, kung hindi kayo nasisiyan sa suspension, iparepack nyo, patune nyo yung suspension kasi medyo matigas talaga, lalo na sa likod. Yun o, nagpi-feedback kapag nalulubak. 470 na yun natakbo mga tuds. Sa hatak mga tuds, hindi nangangayaw Hindi nangangayaw sa hatak Pero malalaman natin mamaya. Medyo paahon dito sa pupuntahan natin dito sa may Fantasy World. Ikot tayo pa Lemery, pababa. Yun, parang naririnig ko na ulit yung sa may swing arm mga tuds. Yun ang issue nitong motor na to. Pag copy racer mga tuds, either yung sobrang kapal na gulong na pang copy racer talaga, yung makakapal, tapos yung groove niya or yung pamakas niya, yung tuwid lang, wala siya masyadong pamakas, yung katulad sa mga modern bike. So dito maano natin yung ahon power niya, kung nahihirapan ba siya. Medyo hirap considering na malaki yung sprocket nito. Kung hindi ako nagkakamali, 38. Malakas din, makapagkambyo pa tayo Sa ahon mga tudes, ayos lang, goods lang yung ano niya, yung feedback niya. Pero medyo nahinaan ako considering sa kanyang sprocket. So silipin muna natin kung ano ba yung sukat ng sprocket niya. So ganda ng view dito mga tuds. Kaya lang umuulan nga doon sa Lemery. Siguro baba na lang ulit tayo dito sa may ano. Yun ang isa pang issue nito mga tuds, kapag halimbawa na tumitigas bigla yung cambio niya Hindi ko alam kung dito yun sa configuration ng kanyang clutch, kasi medyo mataas tingnan nyo. Yan, nakapremera. Tingnan nyo, ang layo pa ng bitaw bago siya kumagat Silipin muna natin ng mabilisan yung sprocket habang tinatanong natin ang maulang bahagi ng Lemery. So sprocket nya 40T dito sa unahan, pero sa tingin ko dito sa may harapan 15 siya. So ito yung sinasabi kong footrest nya mga tuds. Dito nakakabit, hindi dito sa ilalim, kasi yung typical na mga CG dito nakakabit. Ito nilipat nila dito. Ayan may maliit na shifter. Yan. Tapos ito naman yung sight glass na sinasabi ko mga tuds. Ayan may sight glass siya. Yan. Ang isa pang nakaka-bother sa akin kapag sinasakyan ko to, yung binti ko dito tumatama masyadong labas itong kicker na ito mga tuds kumpara sa mga ibang modelo Ano yun yung mga tuds, tanggalin nyo na lang muna kasi madali naman siyang paandarin dito sa starter nya. Tapos pakinggan nyo yung makina parang mola So masasabi natin sa shifting mga tuds, pwede ka din dito clutchless shift mga tuds. Ayan basta ibababa nyo yung silinyador para hindi naman masira yung transmission nyo. Pero pwede din siya katulad ng sa mga magagandang motor. Although maganda naman din tong motor na to mga tuds, pero syempre budget friendly from Keyway So masasabi natin sa riding ergonomics mga tuds, masakit siya sa lower back. Tapos pagdating naman sa upuan, manipis. Hindi parang ang upuan niya parang kasing lapad lang na sa TMX 125 Tapos may pagkamatigas kasi nga classic looking. Yung parang may pagka-caterpillar style yung ano niya
may pagka Caterpillar style yung seat nito mga tuts, tapos kulay dark brown na naka leathers. Forma din, goods din. Tingnan sa ahon, no? Lakas din sa ahon, no mga tuts, oh. Goods din, ahon din. So syempre mga tuds, kapag halimbawa gusto nyo ganitong motor, expect nyo na yung mga issues na katulad ng mga nabanggit ko. Then kung maalaga ka halimbawa sa motor, magiging extra maalaga ka dito sa motor. Hindi to the extent na palagi kang palagi mong gustong hugasan, hindi palaging gusto mong, alam mo yon, kahit naman branded, kinakalawang yung mga parts. Pero ito mga tuds, kasi ito mga tuds, yung motor na to napaka matagal na nito sa market. Siguro 3 to 5 years, 3 hanggang 5 years na nasa market ito mga tuds. Syempre nakakakita din ako ng medyo laspag na, pero ginagamit pa rin. Syempre napapansin ko lang dito, madali siyang kalawangin, no? So mga tuds, don't get me wrong, pero yun naman ay nasa pag-aalaga. Huwag nyo lang papabayaan syempre ang mga motor na ganito nauulanan, kasi yung ulan talagang yun talaga ang kalaban ng motor, kahit mapa-branded or China models, no, or Chinese brands. Kasi kahit anong motor pa yan, kapag halimbawa mali ang pag-aalaga mo or hindi ka maalaga, masisira, kakalawangin pa rin yan mga tuds. Ayun lang naman mga tuds. Pero overall na performance para sa akin sa motor na to, goods na goods. So feedback ulit mamaya pagka halimbawa nakalayo-layo na ulit tayo. Eto, twisties naman. Dito muna tayo sa kwan. Mga tuds, masasabi ko din sa cambio nito mga tuds, napakadali niya hanapin ng neutral. So sa mga hindi nakakalam, ito ay 1 down, 4 up, 5-speed manual transmission ha mga tuds. Tapos yung side mirror niya, bago natin makalimutan, napakaganda. Napakaganda para sa akin ng side mirror na to. Nung ako yung may TMX na isa, yung side mirror kagad na binili ko, ganito itsura eh. Ang forma para sa akin ng ganito side mirror, chrome. Pero syempre kapag halimbawa naluluma ito, may parang kalawang epekto eh. Pero hindi siya directly kinakalawang ha. Ang pantanggal nun mga tuds, wag niyo siyang i-metal polish. Ang maganda sa kanya, watermark remover yung yung gamitin nyo, watermark remover ng mga tuds, para hindi magasgas yung pagka-chrome niya. Kasi pagka naka watermark, pagka naka ka, ayos din pang banking eh, kaya lang may agaw talaga. Ang isa pang problema dito mga tuds, dahil nga dito sa kicker na to, hindi mo basta-basta matapakan yung kumakalso yung yung sapatos mo yan, Hindi mo basta-basta matapa. Ewan ko kung ano ba nangyari dito, bakit pasok na pasok yung preno. So dahil nga ito ay nilipat dito sa bandang backwards yung niya, yung footrest niya, yan nagkaganyan yung preno mga tuds. So dito ulit tayo sa paborito nating spot. Ang preno mga tuds malakas pagdating dito sa unahan. So nakatupat caliper ito. May tumutunog kasi. Ito, nasa left side siya mga tuds. Tupat caliper, ang kamukha niyang caliper ay sa Raider 150. Pero nasa left. Ewan ko kung sakto lang din yung preno niyan or yung brake pads. So ayan mga tuds, makikita nyo na ang height natin ay 5'7" mga tuds. Ito naman yung tindig natin or yung upo natin sa Keyway Cafe Racer 152, no?
Ang kabila mababa kasi damuhan. Pero ayan no. Ito lang yung dapat tatapakan kasi nakatabi tayo sa gilid ng highway eh. Ayan. Hindi flat footed ako dito sa kabila. Ayan, pero dito sa tiptoe no. Pero 5'7" ang aking height, Pinoy friendly ang motor na ito, mga tods. Then kung gusto nyo ay natataasan kayo, halimbawa pa pwede nyo i-lower dyan dito sa unahan. So bibili lang siguro kayo ng panibagong triple clamp or ipapamachine nyo to para lumuwang. Yan ano. Biruin nyo, pagpalagay natin 60k, 60,000 pesos para sa motor na ganito kapogi. Kasi kung ipagpapalagay natin na ang gusto ko kasi halimbawa pagka magkaganto ang motor, pwede din naman yung custom build. Pero pwede ang base bike nyo, halimbawa second hand na TMX 125, 150, Barako, then ano ba Yamaha YTX. Kahit naman anong motor na ditangke, yung backbone, yung ibig sabihin kahit ano namang motor na di backbone, pwede yung gawing base bike. Kahit nga underbone po pwede din. Kaya lang masakit na gastos na din kasi yun. Kasi magpapalit na din kayo ng, marami kayong papalitan, marami kayong idadagdag na mga parts pagka underbone or scooter na yung base bike nyo. Kasi syempre pagka ganitong classic model or classic na motor, usong-uso yung ditangke. So syempre underbone, walang tangke yun. Walang tangke dito sa may harapan. Pagka halimbawa ang typical na gastos, pagpalagay na natin 30,000, kasama rim, kasama bagong goma, extension ng swing arm, suspension. Kasi ang sa TMX 125 kaya naaabot ng mga ganon kasi yung papalit ka na suspension ng pang 155 or inverted forks. Pero sa akin mas gusto ko pag halimbawa nakaganitong copy racer style ka, copy racer or kahit scrambler, maganda naka inverted forks ka. Marami nang mga nabibiling inverted forks na brand new from China, goods na din yon. Kaya lang hindi ko pa nasubukan kung ano yung quality or yung play ng shocks noon ng mga tuts. Pero para sa akin goods naman yon. Mas maporma kapag nakaganon na yung motor nyo. Kasi yun yung yun yung magdadala talaga sa build nyo, yung inverted forks. Ang kagandahan nga lang kapag halimbawa bumili ka ng ganitong motor, yung ganito na itsura, syempre wala huli. Ganito na itsura kailangan namang hulihin niya pa nila yun kung sasabihin nilang custom build or classic build, ganito na nga yung itsura. Kasi kapag halimbawa bago-bago ka halimbawa sa mga motor na nabanggit natin kanina, maaari kang mahuli kasi maaring pumasok sa illegal modification yung mga pinagkakabit nyo. Like ano kasi tatanggalin yung standard na taillights, babaguhin yung headlights, gagawin bilog. Ayun lang. Grabe yung tunog ng swing arm natin, mga tuds. Pero hindi katulad kanina na siguro kulang lang sa grasa to. Hindi katulad kanina na ano bang tawag, pagka kada birit mong ganyan parang kakalas yung swing arm sa likod. Nangangatal yung gulong sa likod, no? Yun ang nakikita ng pakaramdam ko kanina. Kaya sabi ko parang kakalas So hinigpitan naman natin. Then eto, ang huling problema na lang, sobrang tagtag ng suspension, mga tuds. Yan, kita na pa sa boses ko. Pero sa highway syempre goods na goods yung ganitong suspension. Gusto ko yung preno sa unahan, sobrang lakas. Konting piga mo lang ng preno konting preno mo lang kakagat na Ang issue lang syempre, sana ma-improve or sana mabago itong nasa rear brake. Pasok nakapasok, medyo pasok Siguro ang remedyo pwede nyong gawin dyan, kukuha kayo ng tubo na makapal na mahaba, tapos ibebend nyo or ilalabas-labas nyo ng konti yung ilalabas-labas nyo ng konti yung pang preno nya, mga tuds. So sana doon sa may Kalaka hindi masyadong malakas ang ulan,
tumakbo tayo sa ulan eh. Woo! Overall ng performance mga tuds ng Keyway 152 or Cafe Racer 152. Keyway Cafe Racer 155 155 152 mga tuds ay ayos din. Para sa budget friendly na motor mga tuds, goods na din mga tuds. So approximately ang tipid nito sa gasolina, kaya niya mag 40 kilometers per liter mga tuds. 40 to 42 kilometers per liter or mas mataas pa rin, depende sa riding or sa riding habits niya mga tuds. Nawala na yung pakiramdam ko kanina na para bang makangalas. Ito ngayon, nakahapit ko na. Siguro kung hindi ko hinigpitan yun mangangalangan ako hapitin. Ang preno talaga sa unan mga tuds, superb, ayos, maganda feedback, maganda ang preno. Pero pagdating sa halimbawa sa likod, wala kang maasahan sa likod mga tuds. Alanganin yung configuration sa likod. Pero at least pang backup mo halimbawa. So yun nga ang advice ko. I-ano nyo yun or iayos nyo na lang yung likod. Although i-bend nyo kung maaari para maabot nyo, kasi pag nakaganyan tumatama talaga dito sa ano eh. Wala kahit idiin na madiin, hindi ay pumreno eh sa vibrate mga tuds, inoobserbahan ko yung vibrate simula pag alis natin sa bahay hanggang sa pag-uwi natin iisa ang vibrate, hindi siya nagbabago ng andar. Yun ang isa sa mga nagustuhan ko dito sa motor na to. So 62,000 pesos, napakaganda na din mga tuds para sa isang classic model. Unang-una dahil walang huli, kasi ganito na yung tsura eh. Pero pag-usapan natin yung mga upgrades na kailangan nyo na para sa motor na to mga tuds. Siyempre unang-una ilaw, mas malinaw na ilaw, mas magandang ilaw LED para sa long term na gamitan goods na goods. Padalawa, rims. Yun naman optional naman yun. Sa tingin ko mas maganda kung mag-alloy rims tayo. 3.0 sa likod, 2.15 sa harap, or depende din sa inyo, pwedeng mas malapad pa doon sa nabanggit kong yun Pero overall na performance mga tuds, goods na din para sa 62,000 na motor. Hindi ka na din talo. So there you have it mga tuds. Parada muna natin ang ayos. Ay, putang ina mo. Slightly para mataas yung minor niya, pero goods na goods lang naman yun mga tuds. So there you have it mga tuds. Lakas naman So there you have it mga tuds, Keyway Cafe Racer 152. So ayan, upgrade nyo dyan, rims, tapos ilaw mga tuds. Tapos optional naman, kasi nga ngayon naghihigpit sila sa tambutso. Maganda kung naka bullet pipe din ito mga tuds. Parang tumaas nga minor Ganda ng andar So quality wise mga tuds, ayan lang yung upuan nyo. Nipis, makitid. Hindi ko lang alam kung pwede nyo tong hanggang dito pa naman yung space Siguro po pwede nyo pa tong ipabago para mas comfy sa long rides Ayan. So patayan na buhayan ng ng gasolina. Syempre kapag reserve, nasa reserve siya mga tuds. Pero pagka naka fuel yan, dyan nakalagay dapat.
Tama ba? O dapat dito talaga? Kasi okay, meron pa siya sa likod, sa ilalim. So kapag naka-reserve dito, nasa taas, ayan yung arrow. Kapag nakababa, ayan dyan, yung hindi gumagamit ng reserve or yung standard. Pero kapag dito nakaganyan, patay yan o naka-off yung petcock natin. Petcock. Yan, dito natin lagay para hindi tayo maubusan, no? So pag-usapan natin makina niya para siyang TMX 125, no? Sa pang ilalim. Yung pang ibabaw niya iba. Stock siya or single overhead cam, no, mga tuds. Yan, kita nyo dyan. May bilog, tas may tensioner. Sa TMX 125, sa CG, wala siyang ganun, no? Wala siyang mga tensioner, mga tuds. Timing guide ang meron siya. Isa sa mga nagustuhan ko dito yung cover niya, ng mga tuds, oh. Meron siyang susi. May susian. Hindi siya basta-basta nahuhugot. So try natin buksan. So ito yung laman ng ano niya, ng gilid niya. Yan, battery. Dito yung battery, saka yung konting tools. Ayan, pretty much the same sa ito lang pala. Ay, bakal din yung lock niya sa susi. Ayan yung likod do. Goods na goods. So sa kabila naman, syempre, tama ba? Okay, tama. Yan, hindi natatanggal. Maganda sa kanya, may susi, no? Hindi basta-basta mananako yung battery nyo, mga tuds, no? So yun lang. Sunod, kabila. Tingnan natin yung kabila. Ano ba ang lock ng kabila? Di-screw yung kabila. Dito naman ma-access nyo yung air cleaner or yung air filter, na mga tuds, sa kabila. So sa design wise maporma, mga tuds, yung cover nyo. May butas dito, tapos may air vents dito na may ano siya, may grill, kumbaga grill type yung itsura nya. Yan, oh. Tapos two-tone, dito matte, dito glossy. Yan, Euro 3 compliant na, mga tuds. Tapos ito yung sinasabi kong baso. Hindi ko alam kung functional ba to o... Tapos pwede nyong ma-adjust gamit dito. Yung adjuster nyo. Pwede nyo pa palang palambutan to kung kayo natitigasan. Sa akin, kailangan to palambutan. Mga tools, matigas ang shock. So ano pa ba? Yun lang. Taillight. Ayan. So maraming salamat sa pagsama sa ating video for today. So ride safe always, mga dudes. Peace out.